loyal dyan. Guys, ang mami nga. Naman tayo dito sa Libertad, Pasay City upang matikman ang dinarayo at pinipilahang pares ni Boss Idol Nelson na matatagpuan sa harap ng Pasay City Mall and Public Market. Tikman natin ang sikat nilang pares at mga laman loob tulad ng tumbong, isaw, tuwalya, mata, gilagid ng baka, at nakikita niyo ba yung mga naka-plastic na yan? Yan yung soup number 5 at utak ng baka. Nga pala, meron din pala silang tapa ng baka. Samahan mo ako! Tara! Food trip! Sa babae, sa white. Parang nga lang. 10 sukli. Hindi ka bayad. Masarap. Buong isaw. Walang kanin. Ano, hindi mo mga recipe natin? Para pasulta. Para sulta. Walang kanin. Ha? Walang kanin. Kaya na. Ha? Kapasal. Kaya na. Pre, kanin, pre. Marami ba? May parasi sa dito. Ano siya? Pares na ba? Yan po rin. Ano sila?
isang order, isang tasa lang. Kasi malaki makaw, dito. Laman, mata, balat. Hindi, magkakasama yun yung laman mo tabalat. Oo, magkakasama. Isang ano lang yun. Isang order lang. Tapos yung sa akin, ano lang, Paris tsaka... Meron mo Paris tsaka utak. Okay. Request mo ako. Sapat, masarap. Naman Buong isaw. Walang kanin. Ano, hindi mo mga recipe natin? Para pasulta. Para sulta. Walang kanin. Ha? Okay. Request mo ako. Pera mo. Sa Paris. Okay, para. Bye. Ay, yan po ulit. Ano po yan? Takalan mo, kung ano po. Okay. Request mo ako. Ikutan mo daw. Ito na. Dahil. Request na ako. Pag-ando.